Hello mga kapadyak. Aniyata karon sa Kubo Restaurant. So mo ni ang first Filipino restaurant diri sa Jersey Channel Islands. So ingani sa na siya karon, like ang mga bangko na diya na diri pangsaka-sakay lockdown man. Di pa unta pwede mudawat o dine in. So take away sa lang. So niyata karon sa main dining area. Kini nga bike, Cervelo bike sa ako ning kauban. Muna yung road bike, yan ang gibilin diri. Pero ari ta karon sa main bike. So, mao ni ang akong Intense Carbine 2020. So, mag-bike check ta. So, mag-start ta sa cockpit. Now, ang cockpit is start sa grips is a death grip. DMR bikes. Ang akong handlebar is Daty carbon. Ang sukod is 780 mm. O niya, ang akong stem is Daty copperhead. Ang akong top cap is Borgtec. And nasa ko'y butanganan sa suga, exposure lights para sa akong mag night riding, para sa akong Garmin, and ang akong ako'y Fox para sa dropper post, katong na bearing, mas nice ang feel kung kuhaan ka sa imong mag-drop ka sa imong saddle. And arita sa pamuni ang kuhaan Intense Carbine. And ako'y Hope. Ang akong headset is Hope. Ang akong forks is Fox 36. O niya, ang akong ligid is Vigilante 2.5 sa WTB. And ang akong kuhan is nuke proof ni siya. Nuke proof copper. O niya, ang akong kuhan is rims is DT Swiss XM481. So 29 na siya nga bike. O niya, akong rotors is 200 sa tubangan. So that is SRAM code REC. Very nice yung modulation. O niya, very good stopping power. So ang frame is full carbon. So siya, nice kayo yung paint. And alita sa akong saddle. Ang saddle is Ergon SM Pro. Yeah, Fox dropper post. Ako'y suga. Labi na o gabi so importante kayo bone trigger nga suga. Yeah. Ang akong rear shocks is Fox X2 155 travel. So it's more on enduro bikes, is a enduro bike, pero very nice food sa trail cause ang pedalingan niya dili gahi. So it's very nice. So alita sa group set. Ang akong group set kay SRAM. Ang size din niya. Ang size niya is large. Ang akong height is 5'11". So ingana imong height, so dapat nakaka sa mga large. Muna sakto yung sukod. Now, ang akong crankset is from XO
Ang akong chainring is SRAM 32 teeth XX1. Ang akong pedals is Nuke Proof Horizon. Nindot ka na siya og kupot. Tawa niya mga pins. Hait kayo po. Nindot kay kupot sa sapatos. Yang akong chain is SRAM Pod Copper XX1. Yan na ni say power lock. Muna bag-on na karon. Ambot si kalahian ano. Well, anyway, ang akong cassette kay SRAM XX1 Pod 52 teeth. Muna yung bag-on na karon. On ya copper. Yang akong derailleur SRAM XO. So ang ilang gi-advise yun na mo kuha ka og SRAM 52 teeth. Ang imong derailleur dapat sa same sa imong para sa imong cassette, like nga na katong latest sa nila. Pero ang gigamit karon ang SRAM man siya katong sa daan para sa 50 teeth. It's okay, same lang gihapon, pero not as smooth yun kung nakatong kuan ang latest nila nga derailleur. And ang akong jockey wheels is ceramic. And ang akong likod nga ligid kay Trail Boss. Hindi kayo makita pero Trail Boss na siya. 2.4 29er. Same lang yapon. Ang akong rotor sa likod 200 ang yapon. Ang sukod. Ang akong hubs is DT Swiss. DT Swiss 350 ni siya pero akong giilisan og 54T ratchet. Mas nindot ang engagement. So una kay 350 nga hubs DT Swiss, di ka kinahanglan mo palit og kanang 240. Just change the ang ayang ratchet. So, it's the same lang gyapon na siya. So mo ni ang akong Intense Carbine 2020. Okay, kasultian niya. Nindot ni siya nga bike. Kuan. Again, bisan og kuan ni siya, enduro bike, pero pwede ni siya magamit nimo for trails. Pedaling dili kayo sa lisod para nako gaan. So, ganahan kay kuan nga bike. Anyway, kung na ako'y nakalimtan nga isulti, nga na mo mga pangutana regarding sa bike or regarding sa Kubo Restaurant, it's leave lang mong comment and please don't forget to subscribe. Okay mga kapadyak, mo to ako that's it for me. Salamat. Bye bye.